pang color shampoo siya. Ang kulay niya, silver ash. Titingnan natin kung talagang nag-effect na siya sa buko kasi ang kulay ng buko is gold. So, itatry natin to kung talagang effect na. Ito siya guys. Yan, kita niyo. Sa halagang 75 pesos lang. Nabili ko to, napakamurang halaga. At sana talaga tumalog siya. Yan, natapos ko na siyang shampooin sa buko. Nababad ko na din ng 3 minutes. Then, i-blower ko naman. Titingnan ko kung talagang nagkulay silvery ash na yung aking buhok, guys. Parang feeling ko, hindi siya tumalab, guys. So, tara, sige, i-blower muna natin para talaga makita natin kung talagang nag-effect na siya sa aking hair. Ayan, natapos ko na siya i-blower. Guys, batik siya sa buko. Pero maganda siya kasi shiny nga naman talaga siya kasi nakalagay doon, nakaka-shine doon ng buhok. Pero, ang tigas talaga guys. Tapos hindi siya tumalab guys. Oh, kita niyo yung buko, walang pagbabago. Wala akong nakita naging silvery ash siya. Kuni-kuli ng buko nung bago ko siya apply, yung pa rin talaga siya. Yun lang masasabi ko talaga. Pero pagdating sa pagka-shine niya maganda. Pero ang tigas guys, ang hirap na suklayin talaga. Pero shiny siya guys. Ayun, lumalambot na siya. Pag naasuklay naman na siya ng maayos, okay na. Pero yung pagsusuklay mo pa rin siya ng bago pala, ang sobrang hirap guys. Ayan siya. Kita nyo guys, shiny naman siya oh. Pero hindi talaga siya kumagat.